Hi sa lahat! Bali na sa part 2 na tayo ng ating video. Dito sa part na ito, ipapakita ko kung paano ko ininstall at niremedyohan yung pug lights at switch. Huwag na natin itong patagalin at simulan na natin. Dito sa magkabilang bracket ng pug light, may kita natin na sakto ang sukat o lapat ito. Pero dito sa adjuster, hindi ito nakalapat. Kulang ito ng mga around 3 to 5 mm. So, kailangan ko itong remedyohan. So, dalawa ang nakita kong pwedeng remedyo dito. Ang unang remedyo, magpalit ng mas mahabang nut o putulin yung makapal na plastic sa may ibabaw. Nakita ko na magiging matigas pa rin ito kahit na wala itong plastic na ito. Kaya ito ngayon yung puputulin ko. Same procedure din yan sa isang pug light. After ko maputol pareho, ibinuo ko na uli ito para ma-test. Ngayon, itinutornilyo or ikinakabit ko na. Walang kasamang tornilyo yung nabili ko, kaya naghanap pa ako. Bale, kailangan natin ng 8 tornilyo para sa dalawang pug lights na malapad yung pinakaulo. After kong maikabit o maitornilyo, tinesting kong itong i-adjust. So, okay naman, walang problema. So, ngayon, proceed naman tayo sa pagremedyo dun sa switch. Dito naman sa switch, makikita natin na maliit yung kasama ng nabili natin na pug light set. Ang naisip kong remedyo dito, butasin at tanggalin yung plastic na nasa gitna. Then, ititira lang yung lock. Ang ginawa ko, ginamitan ko ito ng panghinang at ng cutter para mabutas at matanggal ko yung plastic na kailangan tanggalin para may pasok ko yung switch na gagamitin. After kong may pasok yung switch dun sa panel cover, dinikitan ko naman ito ng epoxy. After naman malagyan ng epoxy, lagyan naman ito ng tape para mas lapat. Isasama ko na rin dito sa part ng video natin yung mga pagdadaanan ng mga wires. Itong relay, dito ko ilalagay sa tabi ng fuse box. Bali size 10mm yung tornilyo na aalisin dyan. At isasama naman na ito tornilyo yung relay. Then yung wire naman na papunta sa pug light, sa gilid ng battery ko papadaanin o sa likod ng headlight. Then dito ko naman siya nilusot sa butas malapit sa headlight. Then ilulusot ko naman siya dito sa loob nito patagos sa kabilang side. Bali, nag-abang na ako ng wire dyan or nagpasok na ako ng matigas na wire para mapalusot ko sa kabilang side yung connector ng pug light. Saktong-sakto lang yung mga sukat na mga wire. Naipasok ko na at ang gagawin na lang dito, ibabalanse yung nakalabas na wire sa magkabilang connector. Then i-cable tie pag nabalanse na. Ngayon naman, lalagyan ko ng extra protection yung positive na wire para mas safe ito. Ang linya naman dito, papunta sa positive ng battery ay yung may kulay red at puti o yung mayroong fuse. At yung kulay itim naman para sa negative ng battery o sa body ground. Huwag muna nating ikakabit sa battery yung mga wire hanggat hindi natin natatapos yung setup. Then dito ko naman nilagay sa fuse box yung fuse ng pug light para safe ito at hindi magkaroon ng corrosion. Kasyang-kasya yan dyan, parang araw-araw ginagamit. Ngayon dito naman tayo sa switch wire, papasok sa loob. Inalis ko dyan yung dalawang nut na size 10mm. Then ibinuka ko yan at ipinasok ko na yung switch wire. Maluwag na maluwag pa yan sa loob, kaya hindi mahirap na ipasok. Dito ko pinadaan yung linya sa may gilid ng fuse box. Then dito naman dumaan sa taas ng
master brake cylinder. Hindi ko muna ibinalik yung nut niyan hanggat hindi pa ako natatapos mag-setup sa loob. Then dito naman yan tatagos sa ilalim. So kayang-kayang abutin ng kamayan o dukutin para mahila. Ang sunod na ginawa ko rito, pinadaan ko sa taas ng mga pedal yung wire para safe. Medyo mahaba na itong video kaya hanggang dito na lang muna. Bali abangan nyo na lang sa susunod na part yung karuktong. At kung nakatulong o nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyong kalimutan na mag-like, share, follow at subscribe sa ating Facebook at YouTube channel. Maaari din kayong mag-message or mag-comment para sa inyong mga katanungan at mga gustong sabihin. Pipilitin ko na sagutin lahat yan. So babush na! At see you on my next DIY video.